dati 110/70. Paano mo malalaman? Paano mo malalaman pag high blood? Mataas. Kasi ang baba yung speed ng puso mo. Anong over? Anong over yun? 60 over 100 na normal eh. 110/70. Ano? 60 to 100 na normal. 52 ka lang. 60 to 100. Ibintan. Ang haba. Kalang mo na lang. Nandun yun, medyo mataas na ako. Taas. Yan. Mabagal yung heart rate ko. Pero normal. Kasi ako nung nagpa-check up ako dati 110/70. Ako, dati narrow pulse. Mix video yata to. Oo nga. Paano yung camera nito? Ay, dipindutin mo to.